Hi guys, kakarating ko lang dito sa hotel. So, freshen up din, larga. So guys, ang una kong pupuntahan, restaurant. I'm so hungry. Last na kain ko ay 5 AM pa. Anong oras na? Alas 4. Guys, ang hotel ko pala ay 100 euro lang for 3 days, 2 nights. Tapos ang maganda, city center. Parang 5 minutes from the terminal lang kanina. Walking. So, I'm so happy. I think that's all. Hindi naman tayo maarte. Guys, good morning. Kalimutan ko nang mag-vlog kagabi kasi sobrang pagod ko. Imagine, hindi ako nakatulog before ako nag-flight. Tapos, umalis ako ng bahay 4:30 in the morning. Then, diretso lakwatsa. Pero, full of energy na naman tayo. So, larga na naman mamaya. Mag-ayos lang ako. Then, go na. Hi. Ti problema kawan mamang picture kanya ko niya. It's okay. Apay ko ma. Di ba? Guys, I'm on my way to Colosseum. Ang lamig. It's 4 degrees. But it's okay.